Today is November 1, 2018. Hindi pa kami nakakapunta sa sementeryo because because tuloy. Dito, ulitin mo yun. Ulitin mo. Hindi pa po kami nakapunta sa sementeryo dahil po wala pa kaming sasakyan. Kaya po naglaba po muna kami. At magsasampay. Mamaya tayo mag-aayos ng kwarto. Magsasampay muna tayo. Yeah? 30, tsaka si nanay. Yo. Dito tayo magsasampay sa labas. Yan, dahil mainit. Emong, ba't andyan ka? Emong, ba't andyan ka? Dito ka. Halika dito. Dito. Yan.
po? Ito may mga naka-range na kami. 150. 150. Gawin natin din sa akin, madam. 150. Ano to, dila? Thank you. Ano pa, white at all? Opo. Halo. Daw sa white. Yellow and white. Ilan? Isa lang po. Agad-agad. Ay po. Ate bayad. Ay.
Justin, Bawa ka mo to akin na yun. Kaya ka mo, pero. kanina pa naka-start. Mama, may payong dito. Oh, sa likod di ate. Huwag mo idikit sa akin. Dito na po kami sa... Wow, ang tanga. Andito na po kami sa cemetery ng Santo Domingo. Mukhang ang tanga yun. Mukha mo lang nakikita. Yeah, I know. Puro gas-gas na yung... Ay, yung hangin. Malamang mahangin. Yan. Ay, may gas. Hello, Alaisa, napakalayo. Mukha mo lang nakikita. Walang tatakbo ka tapos anuhan mo kami. Ha? Awagan nyo kaya. Ayan, ayan. Sige pa yung ano. Alalaring. Hanggang na kay mama. Wait lang. Ay, sige go. Ala. Dun, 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 dun. Ito yung sementeryo. May bukid pa doon. Kami. Gregorio Pigos. Okay. Monasterio. This is the punto. Nueva Ecija. May bukid na naman doon. Doon pa. Yan. Kumari na na yun. Here. Asa si Tito? Andun no, dumaan. Dito na dyan. Bahala. Dito kami dada. Kung mas tama natin dinaanan mo. Ha? Ha? Naliligaw ato. Baka mas Asan ba kasi si Tito Tonton? ang alam ko yun. Game, mag-iwalay tayo. No. No. Teka lang. Okay. Ay. Ay, na si Papa. Teka. Oh. Wait lang. Andun. Alam ko na. Are you all my personal dreams? No. Everything you
Walk and walk. Fast, fast, okay. There. May dala kang posto na lighter. Andun sa kandila nakasama. Tuntong. Dito. Dito ay papa. Dito, hindi dyan. Dito. Oo. Sige na, dali na. Tapos baba dyan. Oh, doon. Doon. Ay, sige, bye-bye. Oh, sige na. Are you all my personal dreams? Naka. Okay. Love you. Ayan na. Walk straight, babong.